Sa unang pagkakataon sa loob ng 1 taon at 8 buwan, hindi nakapagtala ng bagong kaso ng COVID sa lalawigan ng Zambales. Base sa kanilang November 14 COVID Bulletin, lahat ng kanilang munisipalidad ay 0 case ng nasabing araw. Sa isang advisory na inilabas ni Provincial Health Officer Dr. Noel Bueno, bumaba na rin sa 116 ang binabantayang active cases sa lalawigan. Paalala naman ng mga otoridad, hindi nangangahulugan ng pababang bilang ng COVID-19 cases na maaari nang magpabaya ang taong bayan. Kailangan pa rin umano ang ibayong pag-iingat para sa populasyong hindi pa natuturukan ng bakuna. March 2020 nang maitala ang unang kaso ng COVID sa Zambales. Simula noon ay umabot na sa 9,798 ang kumpirmadong kaso. 96% naman sa bilang ang gumaling na. Katumbas ito ng 9,404 na Zambalenyong COVID recovered. Nananatili naman sa 580 ang COVID death toll ng probinsya. Samantala, ang COVID-19 vaccination rollout naman sa lalawigan ay patuloy pa ring pinabibilis. Sa kasalukuyan, 116,046 na Zambalenyo o 25% ng kanilang 455,119 target population ang fully vaccinated. Dahil nakapailalim na sa Alert Level 2, unti-unti na ring nagbubukas ang mga tourism-related establishment sa lugar. Paalala naman ng Provincial IATF, sundin pa rin ang pre-booking system upang hindi dumagsa at makontrol ang bilang ng mga turistang pahihintulutan sa probinsya. Rainiel Pawid, CLTV News.